Thank you.
Thank you.
second letter of St. Paul to the Corinthians. Brothers and sisters, the love of Christ impels us. Once we have come to the conviction that one died for us, therefore all have died. He indeed died for all, so that those who live might no longer live for themselves, but for him who for their sake died and was raised. Consequently, from now on, we regard no one according to the flesh. Even if we once knew Christ according to the flesh, yet now we know him, so no longer. So whoever is in Christ is a new creation. The old things have passed away. Behold, new things have come. The word of the Lord. Thanks be to God. Please don't stand. Bahagia ang usapan tayo ng Diyos
di lamang po sina Undoy at Yolanda. Ngunit yung mga pagyong tumatan sa buhay ng tao, mga pagsuko, mga problema na inaarap ng tao sa lindig na ito, mga sakuna, maaaring lindol, suno, maaaring ito ay ulot ng karamdaman na dinaranas ng tao ng kanyang mamahal sa buhay, kamatayan, aksidente, at mga ilang mga bagay kung saan ay maaaring tayo ay hinaharap. Tayo ay nakaranas ng malakas na Diyos sa buhay sa dating na ito na kuminsan ay tayo ay maaaring madanay sa isang malakas na pero yung ibang isang pagpapahayag na tayo ay manali sa Diyos. Manali tayo sa Diyos na mayroong kapangyarihan na higit sa kapangyarihan ng kalikasan. Magkaroon tayo ng manali sa Diyos na ito na nawa ay magbigay sa atin ng labas ng harapin ang anong uli ng bonus ng buhay. Kamakailan lamang ay nagbalabas sa panibagong isekal ng Santo Papa o yung alaga ay nakapagbalabas sa isekal ng isekal yung Lumen Fidei, the light of faith. Kaya lamang itong Lumen Fidei ay bahagi po nito ay sinimulan po dahil sa kanya pag-alisa at hindi nyo natapos. Kaya ang natapos nito ay si Pope Benedictus, si Pope Francis. Pero ito, bago ni sa ito tao, ay siya talaga yung unang nagsimula at natapos. Pinamagat ng Laudatus. Praise be to you. O God, Laudato si Señor. Ito po ay hinahon niya sa pasimulang salita na poem na ginawa ni St. Francis of Assisi na kung tawagin natin ay Canticle of the Sun. So isang mga tao na pinamamaning ko rito na pinakailangan natin pahalagahan ng ating kalikasan. Yung pangunahing mag-aunawa ko si Pope Francis ay may mga sakuna, may mga nararanasan ng tao at isa sa pinakailangan natin ay pinatawag natin climate change. May mga nangyayari ng pagbabago sa klima ng daigdig ay gawa ng pagkilos ng tao o maling pagkilos ng tao. Naalala ko rin, puro ko sa mas maging na pagpaparaan ng pagpaparaan ng o inyong maalala, dalawang mga kalilipas. Meron po isang balita sa TV. Sabi ay ang dahilan kung bakit nagbabaha sa buwan ay hindi lang ang gawa ng malakas ang ulan. Isa rin ay ang bakit nagbabaha parang isa rin ang layo ay gawa ng tao. Bakit? Kasi yung mga restaurant doon sa buwan hindi na tapo sa importan yung kanilang mga nag-aamit na langis
use oil. Hinatapos nyo na ay ikaw ay tumitigas yung malapitan nito. Kaya dahil sa pagtigas nito ay naging halos mo ito, hindi na yung makapasok. Hindi pala may makalabas ang maraming tubig upang makalago doon sa lagusan. Kaya ang tendency ang mapahal. So manmig kung tawagin po natin mga sakunang gawa ng tao. Yung isa pa rin mo niya na makikita po natin na mag-inusapan natin ang mga sakuna ay yung tinatawag po natin acts of God. Ang uso po doon sa mga lalo sila na mapahama. Kaya kinakailangan natin ng mas
malawak na kaalaman tungkol po rito sa West Bago. Inakilalaan natin ang mga sapat na paghahanda para kung sakaling hindi dumating, kung hindi man natin mapipigilan sa pagkat yun ay natural disasters, hindi man natin mapigilan ito. Mapigilan natin na siyang pinakamahalaga. Kaya bahagi po ng aking patinigay ay pinakailangan natin kumuha ng buo. Siguro po ay pwede natin tawagin disaster preparation management group o bago po maaaring matumpas na pagdip ng mga pangalan. Pero ano yung
In order to